Uy, sakto na na, uy, katulog na dito. Ha? Sakto na na, katulog na dito. May rani. Hindi gani ako ginom mo, ginuro to. Say gamay, katulog na dito, ganina ra ka diha. Oo, panuro to. Minus ka sa dosage. Dosage. Tulog na dito. Nag-inom ka na ng balay. Ano ba nag-inom? Rito, nas-disco. Kita tanis balay, relax lang. Rich mindset ba? Maubog nga. Mabugon sa? Gamay rin to. Ngayon ako, isang sa packet. Hilom, ban. Nani, hindi ka ubog sa kuha. Maubog ko, mapito pa kay nani. Ay, sos. Tungan pa. Paghilom. Ito. Ito ka. Tulog mo dito. Ikaw katulog na dito? Oh no! Tulog mo dito. Ato lagi ko. Urutan ko lang na. Sige na, sige na. Hawa na diya ba? Tulog na dito? Ikaw katulog na dito? Hindi na lagi. Tulog ko. Urutan ko lang na. Tansit na kayo di. Hindi ko sa dosage. Ang dosage, pito kay nani eh. Kung makatulog. Pito kay nani. Ubong ko na. Pero kaya na. Tunga ra. Saan pag maurot nila ako, ulit ng mabungan. Kina, dito kayo. Dali ulit so kayo, bulutan ako. Ayay ba? Sige na, ito na dito. Hawa na kaya ba? Ito na dito ko. 5 minutes later. Ay, sa aso nakakato siya. No. Taon to na. Awara lagi. Sus, nakatulog na gisa sa lugwa. Pag hindi nahuman, nahurot. Sus, naunsa naman siya. Huy! Naunsa, alita diri, bi! Naunsa man siya, uy! Ay na diri! Kabugat, rabak ayo gid ni mura gid ni siya. Mura na gid ni siya lumod. Huy!